So ayun na guys, no, na nakita nyo naman at narinig na sobrang lakas nung vibrate nung harapan nung ating motor. So ngayon guys, papalitan natin yung torque drive ng ating motor. Yung last na check up ko dun sa motor ay bengkong na yung torque drive. So bumili tayo ng panibago. And let's see kung ano yung mangyayari, kung mawawala ba yung minig nung harapan ng ating scooter pag pinalitan natin ng bagong torque drive. So guys, tara, samahan nyo sa pagpalit. Ito na nga guys, bumili ako ng bagong torque drive. So ito na yan. Nabili ko siya sa online, mga 1,500 pesos. Buo na siya. So kompleto na siya, meron siyang bell. Tapos yan, torque drive. Buo na siya. So ayan na guys, no. Pang ano naman siya, pang Mio I naman siya. Compatible naman to pag sinalpak natin to sa ating panggilid. So start na tayo guys, baklasin na natin yung panggilid. At ito linisin na rin natin dahil sobrang dumi na. So yun guys, natanggal na natin yung crankcase cover ng ating panggilid. So yun guys, napapansin nyo rin na pag ilikot ko, yun medyo bengkong. Palitan natin tong buong torque drive. So yun guys, medyo struggle sa pagtanggal nitong nut na to dahil ano na siya, luma na. Buti na lang meron ako na ito, pagtanggal din ng gulo. Yan. So pati ito, tanggalin na rin natin to kasi medyo madumi siya. Linisin na lang natin. Linisin natin ang gas. Guys, so yan na guys, linisin na muna natin yung panggilid natin, yung mga parts, yung mga pulley.
ayan guys, punasan muna natin. May mga dumi-duming kumapit. So yun na guys, no? Importante din na nagme-maintenance tayo dun sa panggilid natin. So at least kahit mga 2 months, ipalinis nyo yung panggilid nyo para hindi maka-apekto dun sa performance ng motor. Dahil minsan pag marami ng dumi, may tendency may masira, ganun, may bumara. Kaya ayun ang advice ko sa inyo mga paps, no? Linisan nyo every 2 months or 1 month. Depende na rin sa inyo kung paano yung klase ng paggamit nyo sa motor. Sa akin inabot ng 1 month, pero ayan, sobrang dumi na. Ito yung backplate. Yan, make sure na pag maglilinis kayo, walang matitirang mga residue ng dumi. Kaya kailangan importanteng punasan ng maigi. So yun na guys, tapos na tayo sa paglilinis ng panggilid natin. Ngayon, i-modify natin ng konti itong bagong bili nating torque drive, no? Lalagariin lang natin to para kumapit. Ito nga pala guys, no? Yung bell na kasama nito ay hindi nag-fit. So hindi siya tumatama na sa ngipin ng ating gear, no? Kaya yung dating bell muna yung gagamitin natin. So yun guys, no? Ito, biyahin naman natin. So ito na guys, dako naman tayo doon sa pole. Yan. So, ito, nalinisan natin. Bumili ako ng bagong flyball. Mag-experiment lang ako na medyo malayo sa range ng combination, no? So ito ay 9 drums. Then yung binili ko is 12 drums, no? Yan. 10 drums. So pag haluin ko to, sobrang layo ng range nila sa isa't isa. So itatry lang natin kung ano yung magiging output niya, na kuha lang tayong tatlo. Alternate lang yung paglagay natin ng flyball. So unahin muna natin yung ito, right side. Then back plate, then yung slider nya. So ano guys, pag itong slider na to ay medyo luwag na, palitan nyo na rin. Magkano lang naman sa Wison, mga 20 pesos lang yata ang isa nito. So that pag inuga mo to, hindi siya gagalaw, no? So ito okay pa to dahil kapapalit ko lang. Yan. So yun guys, nakaka-apekto rin to sa performance. Yung bushing niya, punasan lang natin. So isa rin to guys, no? Pag umuuga na, palitan nyo na rin. So pag sinalpak nyo dito, dapat hindi siya uga. Pag umuga na yan, palitan nyo na. Magkano lang naman to. Kahit may yung aftermarket, pwede kayong bumili or stock, depende sa inyo. Ayan. So ayun na guys,
Lagyan natin yung mga washer. Ito muna. Lagyan muna natin ito ng grasa. Konti lang. Then, washer ulit. So ayun guys, okay na siya, nawala na yung malakas na dragging. Ulit siya. So yun na mga paps, kung may mga comments and suggestions kayo, comment down below lang kayo, and please like and subscribe lamang sa YouTube channel ko. Search nyo lang sa YouTube is Mio I space motovlog, no? Para ma-notify kayo sa mga susunod na videos na i-upload ko. So yun lang mga guys, no? Maraming salamat sa panonood. God bless. Adios mga paps. Salamat.